Sa ikalawang edisyon ng Pangasinan in Action Lingguhang Talakayan at Kapitolyo na isang brainchild project ni Governor Amado Pogi I. Espino III, inimbitahan bilang resource speaker si Provincial Agriculturist Dalisay Moya, kung saan ibinahagi niya ang impormasyong patuloy na inaalagaan ng Pangasinan ang titulo bilang top rice producer sa Region 1. Para naman maipakita ang suporta dito, namahagi si Governor Amado Pogi I. Espino III ng mga water pumps sa mga magsasaka. Kung tatanungin mo na ngayon yung ating mga farmers na recipient noon, tamang-tama yung proyektong yun kasi ngayon, konti ang tubig. No? So nagagamit na namin yun ngayon, sabi nila. No? Marami akong nakakausap ng mga recipient, ng mga farmers na talagang nakikinabang na sa proyektong yun. No? Kasi number one, kasi sa pagtatanim, irrigation eh. There could never be agriculture development without irrigation. Kaya ito sa mga priority projects na tinututukan po ni Governor Pogi at ini-implement naman po ng aming opisina. At hindi kami tumitigil. Kahit ngayong tag-ulan, no, ay nag-i-implement kami ng mga 15 rehabilitation projects. Misyon din ng Office of the Provincial Agriculturist na maging #1 rice producer sa buong bansa. Samantala, resource speaker din ang hepe ng Provincial Employment Services Office na si Alex Ferrer, kung sa
Ganda ng bala. Traveling. Ano, Preview. Pinangunahan ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang massive distribution of fruit and forestry seedlings sa Santa Barbara, Pangasinan. Sinimulan ng proyektong ito noong pag-upo ni dating Governor at Congressman na si Honorable Amado T. Espino Jr. Ito'y bahagi pa rin ng suporta ng provincial government sa food production at reforestation project para sa lalawigan ng Pangasinan. Nag-iwan din ng mensahe si Governor Amado Pogi I. Espino III. Project naman po ng provincial government na madalas po nating ginagawa. Paulit-ulit ko lang po sinasabi noon at yun rin po sasabihin ko ngayon na ituloy lang po natin ang pangangalaga po natin sa ating kalikasan. Meron po mga proyekto ang provincial government tulad po ng reforestation, alapay mounting, mangrove planting,
Yung mga iba po nabubuhay, yung mga iba po namamatay at pinapalitan. Pero palagi ko po rin sinasabi sa mga kababayan na hindi lang po kami nagtatrabaho kung hindi po Sa walang ano, jacket eh.
Iginawad ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama si Vice Governor Mark Lambino at mga board members ng Sangguniang Panlalawigan ang trophy na nakuha ng mga persons with disability na nakilahok sa Philippine Sports Association for the Differently Abled o PhilSPADA na ginanap sa Bulacan noong Mayo. Ito'y pagpapahalaga sa lahat ng Pangasinense na nagpamalas ng kanilang talento para sa kanilang pangarap at sa lalawigan ng Pangasinan. Lahat po ng mga pangangailangan ng ating persons with disabilities sa buong lalawigan ng Pangasinan ay binibigyan po ng pansin ng ating pamahalaan. Actually, napakarami pong programa namin na binibigay po sa kanila. Unang-una, yung pagsalit po nila sa mga sports activities, binibigyan din po ng pansin namin yan. Nagbibigay din po kami ng mga ibang livelihood assistance, trainings, tapos tinuturuan din po namin yung aming mga point person ng mga sign languages para magkaroon ng proper communication, especially the persons with disabilities. Nakapag-uwi ang Team Pangasinan ng 24 na gold, 12 silver at 14 na bronze na medalya. Isa sa mga nakatanggap ng gold medal si Jerome Fernandez na tubong binmaloy at sumali sa 100 meter, 200 meter at 4x1 relay. Nagpasalamat naman siya sa tulong na ibinigay ng provincial government. Magpapasalamat kami kay Governor Amado sa mga nagpapagpapsin ng SWBO. Maraming salamat po sa suporta nila na binibigay nila sa akin. Patuloy ito na nakahanda ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Espino na tumulong sa mga PWDs na nais makamit ang kanilang mga pangarap sa buhay. Para sa Capital News TV, Edward Quinto. Isinulong ni Provincial Governor Amado Pogi I. Espino III ang programang Kalinisan Caravan na may layong magbigay gabay sa mga Pangasinense tungkol sa tamang pagtatapon ng basura. Layon din itong panatilihin ang kalinisan sa buong probinsya. Kaya naman naglunsad ng Kalinisan Caravan sa Bugalyon, Pangasinan, kung saan dinaluhan ito ni Mayor Priscilla Espino na nag-iwan pa ng mensahe para sa mga kabataan. Kayo, na kabataan, mamomotivate nyo pa yung kapwa kabataan nyo. Kaya umpisahan nyo sa barangay nyo, then maraming makikinabang nito para na rin sa susunod na mga henerasyon. Hindi lang kayo ngayon, pero kung ito ay tuloy-tuloy, pati yung susunod na henerasyon. Kailangan lang magdala ng mga plastik na basura. Titimbangin ito at may katumbas na 15 pesos kada kilo. Maaaring ipalit ang napiling halaga sa mobile store na may laman na school supplies, canned goods, bigas at marami pang iba. Bukas ito sa bawat residente, opisyal o mga mag-aaral na nais magpapalit ng kanyang basura. Ang Kalinisan Caravan ay project po ito ni Governor Amado I. Espino III. Nagkaroon tayo ng provincial launching noong January 26, 2019 at pinapilot test din natin ito sa 3 bayan at isang syudad. Layunin po ng project ni Gov. Pogi na maturuan ang mga tao ng tamang disiplina sa pangangalaga ng kalikasan, lalo na yung kalinisan ng kapaligiran. Ang ginagawa po ng Kalinisan Caravan ay umiikot po siya dito sa mga pilot areas natin para po palitan yung mga plastic na basura ng mga tao for goods. Halimbawa po, ang 1 kilo po ng plastic waste na ipapalit nila sa Kalinisan Caravan ay papalitan po yan ng katumbas din ng mga supplies na nagkakahalaga ng 15 pesos po. So 1 kilo is 15 pesos po. Pero po goods po yun na ibabalik natin sa kanila. Isa naman sa mga natulungan ng proyekto si Aling Leonola na labis ang pagpapasalamat sa tulong na naibigay sa kanila. Si Sir po, Sir Amado po, Espino po, yung Governor po. Sobrang salamat, milyon po ng pasasalamat ko po at sa mga kasamahan ko po dito na nagsasuffer po na ang saya-saya po nilang naghihintay. Saka lagi po kami nagpapasalamat sa tulong po nila, lalong-lalo na po itong project nila, sir. Sa mga LGU na nais maglunsad ng Kalinisan Caravan, maaaring magsumite ng opisyal na request sa opisina ng Provincial Governor para makapagsagawa ng meeting. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.
Sino yun nakashoot? Mamaya ko. Aya, konti lang, konti lang. Oo, nagre-record ako. Sir Cesar. 8. Adesso la posizione di 7, terza la
Isa sa mga layunin ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang magkaroon ng malusog na pamayanan sa Pangasinan. Kaya naman proyekto niya ang Kalusugan Caravan. Layon nitong magsagawa ng libreng medical at dental mission sa iba't ibang bayan sa lalawigan para mabigyan ng tulong medikal ang mga lugar na malalayo sa mga ospital. So ngaron apo ate Kalusugan Caravan kan Kalinisan Caravan hanla para bagbagi tayo. Antay bagbagi tayo. Huwag po natin pabayaan ang ating kalusugan, ang ating kalinisan, ang ating bayan para maipamana po natin ng maganda sa ating mga susunod na henerasyon ng ating mga anak. Sa ginanap na Kalusugan Caravan sa Balungaw, kasama ni Governor Espino ang kanyang asawa na si Karina Espino na mainit na tinanggap ng mga taga-Balungaw. Kasama rin nila ang mayor ng Balungaw na si Mayor Maria Teresa Peralta, Vice Mayor Philip Peralta, Board Member Noel Bince, Board Member Jose Peralta at Board Member Salvador. As was
Ano yung tawag po ngayon? Ano yung tawag mo? Palpak. We're traveling.
Sa ikalawang edisyon ng Pangasinan in Action Lingguhang Talakayan at Kapitolyo na isang brainchild project ni Governor Amado Pogi I. Espino III, inimbitahan bilang resource speaker si Provincial Agriculturist Dalisay Moya kung saan ibinahagi niya ang impormasyong patuloy na inaalagaan ng Pangasinan ang titulo bilang top rice producer sa Region 1. Para naman maipakita ang suporta dito, namahagi si Governor Amado Pogi I. Espino III ng mga water pumps sa mga magsasaka. Kung tatanungin mo na ngayon yung ating mga farmers na recipient noon, tamang-tama yung proyektong yun kasi ngayon, konti ang tubig. No? So nagagamit na namin yun ngayon, sabi nila. No? Marami akong nakakausap na mga recipient ng mga farmers na talagang nakikinabang na sa proyektong yun. No? Kasi number one, kasi sa pagtatanim, irrigation eh. There could never be agriculture development without irrigation. Kaya ito sa mga priority projects na tinututukan po ni Governor Pogi at ini-implement naman po ng aming opisina. At hindi kami tumitigil. Kahit ngayong tag-ulan, no, ay nag-i-implement kami.
Pinangunahan ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang massive distribution of fruit and forestry seedlings sa Santa Barbara, Pangasinan. Sinimulan ng proyektong ito noong pag-upo ni dating Governor at Congressman na si Honorable Amado T. Espino Jr. Ito'y bahagi pa rin ng suporta ng provincial government sa food production at reforestation project para sa lalawigan ng Pangasinan. Nag-iwan din ng mensahe si Governor Amado Pogi I. Espino III. Project naman po ng provincial government na madalas po nating ginagawa. Paulit-ulit ko lang po sinasabi noon at yun rin po sasabihin ko ngayon na ituloy lang po natin ang pangangalaga po natin sa ating kalikasan. Meron po mga proyekto ang provincial government tulad po ng reforestation, agapay mounting, mangrove planting, yung mga iba po nabubuhay, yung mga iba po namamatay at pinapalitan. Pero palagi ko po rin sinasabi sa mga kababayan na hindi lang po kami nagtatrabaho kung hindi po hinahamon po namin ng aming mga counterpart o ang aming mga kababayan at kayo po yun. Nabigyan ng 51,000.
Kini. Hindi mo di mais cream mo yan. Tingnan mo, nagsasaya pa sila doon. Pasok dun to ay. Pasok dun, ito. Matindi. Tani, walang isa kayo. Di man ibanda man yun. Tabi ay. Mara si masabi kasi nyo. Bugal yun, eratan. Bugal yun. Puta na kalamang alalo niro. Di man niya ay. Narila, Mercado. Mag-shot na tampo pare. Gimana yun? Laging pa still dali. Shoot na eh.